sumusubaybay sa channel namin. Ayan, yan ang una kong sinabi kasi sometimes hindi ko mabigkas ang thank you. Kaya thank you so much at sana ay di kayo magsasawa sa panonood sa aming mga vlogs. Kami guys ay papunta na naman at makukuha ng mga, hindi pa namin makuha. Magpa-resibo lang kami para ma-deliver ang mga materyales para sa project na ginagawa. Kasi marami rin nakasubaybay dito sa ating pagpapagawa ng bahay. Kaya inire-report ko rin sa inyo guys. Kasi minsan yung mga ginagawa namin baka kakuhaan din ng mga ideas, di ba? So ngayon guys, pupunta kami sa hardware at magpa-resibo para i-deliver nila ang aming pangangailangang materyales. Ganon. Kasi hindi sila pumapayag ng COD. Kaya kailangan personal ka doon, bayaran mo na para ma-deliver nila. Kung hindi ka pupunta, hindi sila papayag. Kasi how many times na akong tumawag, hindi talaga papayag kahit na suki. Dati-dati okay eh. Yung bahay namin na isa noon sa yung nasunog, ay nung pinagawa namin yun ay COD ng COD noon. Okay pa noon at free pa ang delivery. Ngayon ay may may charge na ang pa-delivery sa mga materyales. Sa iba, kung dito lang within Tagbilaran ay libre, pero itong napuntahan namin na hardware ay hindi libre eh. Bagkus tumaas pa ang charge eh. Kasi noon 400 plus, 450 ba yun? Ngayon ay naging ano na? 600 na. 600 mahigit. Basta 650 parang ganun yata. Ganun na ang charge. Tumaas dahil tumaas daw ang gasolina. At yung kabilya ay yun ang laging tumataas ng tumataas. Sana naman itong pag-order natin ito ngayon ay hindi tumaas. Tingnan natin guys, makikita ngayon. At yung mga simento, para lang may magawa yung mga trabahante kanina, ito ay pumick up na ng 10 bags para lang makapag-umpisa sila dahil may mga kabilya pa naman. Pero ngayon ay kailangan natin ng reserba na mas marami pa dahil ang gagalawin na ng mga trabahante natin guys ay dun sa taas, pataas na sila kasi yun nga tapos na ang flooring. Kasi may tulo pa rin kasi hindi pa nalagay yung final na roof. Yung roof ang talagang makapag-save ng ng pagtulo ng ulan. Kaya kailangan yung pataas ay pursue natin para sa ganun ay malagyan na ng roof talaga. Kasi yung binuhusan nila hindi naman yung roof. Flooring yun sa second floor. Kaya yun ang nangyari guys. So let's go guys. Ay nako. Pag umpisa nila kanina, okay naman ang mga galaw, hindi ko na binidyo kasi always na lang yun ang mga eksena. Nandyan sila nagpapala, nagmamasa, nandyan na naghahakot, ganong mga eksena. Kaya eto, let's go na guys. At sana ay na-enjoy nyo yung mga ibang videos namin about iba't ibang topic kasi ito guys about life. Kung anong ginagalaw namin dito sa buhay na meron kami dito sa ibabaw ng lupang ito. Ayun ang naire-report sa inyo at naisi-share. Kaya, ayan guys, ngayon ay busy-busy. Ayan, kailangan kung work while you work, play while you play, nasabi, di ba? Kung magpatrabaho, ay concentrate. Pag mag-relax, punta sa dagat, ay relax. Ganun lang guys. Ang buhay sa mundo. Kailangan balanse lang. Okay, so let's go. Ito na yung ginagalawan naming lugar sa Tagbilaran City. At napaka-blessed din namin dahil ang mayor namin dito ay okay naman. Sana naman ay manalo yung asawa niya na si First Lady namin na si Ma'am Jane Yap na isa ring mabuting ina, mabuting asawa at siya ang laging nakakasuporta din sa pagka-mayor ng aming mayor dito. Maayos naman, maayos. At gusto nila ika-asenso. At pro-asenso tayo, kaya doon tayo sa kanila. Asenso pamor. Ayun, nabulol. Ikaw, asenso, gusto? Asenso yun. Asenso. Kaya asensado ang Tagbilaran City. So ayan guys, let's go and move
mag-move tayo action sa buhay para sa ganon ay umasenso na kasabay ng mga Asenso Pamor group, team, yun. So, ayan guys, ang dami kong nasabi, no? Dapat lang, kung hindi ako magsalita, wala rin. wala rin say ang pagbablog, di ba guys? Okay, sana okay lahat, sana keep safe lang guys. At tandaan, ang buhay ay weather lang, sabi ni Kuya Kim. Maganda ang weather ngayon, kaya patuloy Si tayo. Erap yata nagsabi. Ay, si Arap ba? Oo. Kay Kuya Kim ko laging naririnig yun eh. Kinupya yata yun. Kinupya. Okay. So, pasa-pasa pala yun. Ito na, malapit na tayo doon sa Dao. Dao na ito guys. Patrabaho rin namin guys. Alam nyo, ay talagang literally weather lang. Kasi kung katulad nung magbuo sila, merong siguro let's say na umulan ng 30 minutes ng 2 beses. Biro mo yun, pag nagpatrabaho ka, yun ang mga i-consider mo. Kasi alangan namang maghalo sila ng maghalo dyan, mabasa sila, pinagpawisan. Kaya minsan, medyo ano ka sa oras, pero okay lang. Kasi syempre, tao lang tayo. I-consider natin yun. Ayan guys, so let's go! Magandang weather, kaya salamat sa Diyos. Daming tao na. Kuha akong number. Oh my God. Yan na. Number 30. Na kami, nasabi ko na yung mga kailangan namin, nailista na. Kaya gumagawa na ng resibo, hinintay na namin. Tapos, ang maibalita ko lang ay tumaas ang presyo na naman ng bakal. Yun lang. Halos every time na pumunta kami dito, may increase. May increase talaga every time ng Tumaas kabilya. ang gasolina mo. Laging increase. Every time na pumunta kami ng Gordon, increase na naman. Mabiling ngayon ang mga bakal, kahit mahal, kahit nagsitaasan, okay pa rin. Kasi kailangan namin, kailangan ng tao talaga ang magpa-repair ng bahay. Kaya eto kami guys, mamaya, samantalahin ko rin ang mga malengke doon para ma-minimize ang oras ko, ganon, ang style. Para tubo ang paglakad, bibili ako ng gulay at prutas doon. Yan, nagustuhan ko dito sa hardware na ito, ay bukod pa sa nagde-deliver ay kahit hindi libre pero at least available yung truck nilang mag-deliver. And then ang isa pa ito, nagmi-minimize always ako ng time kaya ang daming gulay, ang daming prutas doon. Tapos dito ang daming nandiyan ang seafoods, mga fresh. Sa wet market, maraming seafoods diyan na magaganda. And then ito naman, itong roof na ito na mahabang yan ay sa ukay-ukay naman yan. Ayan. Ayan, dami ngayon It's Thursday today and it's May 5 today. And ang ganda ng araw kaya andito tayo guys. Bibili ako ng ulam namin dyan. Alam nyo naman ako, gahol sa oras, lagi-lagi akong nag-minimize ng time. Kami gede ako na inamin. 1 liter. White. Isa. Basta lang lumiro siya kaya magmama ko. Wala rin gusto mo lang. One, two, three, four, five. Akong maya-maya guys, mapula-pula ang kanyang sabaw. Sorry guys, di ko na umpisan kasi busy ako sa patrabaho, busy ako nagbantay. Ayan, may ulo, may buntot, may katawan. Ang sarap nito guys. At yung kangkong niya at sili ay galing sa garden ko, kaya ang sarap. Yan, very natural, very healthy. Maya-maya na nilaga with kangkong. Libre? Okay. Kinsa may muihap? Ha? Hello?
100 na 10 mm, 50 na premium cement, 5 pieces na 16 mm, 20 na 12 mm. Ano block ka? Oh, nakita ano block? Ano block? Ano block? Yan. Tulog eh, tulog mo mata, sarga, tulog. Block. Yun na. Naibilin din nga 10 bags. So meaning plus 50, 60 na. Okay. Kaya pala. Ah. Okay. 1, 2, 3, 4. Yum. Put isa. Okay. Hoopla. Manila, so let's go. Yeah, Doy. Salamat, Doy, ha. Okay. Okay, today is Thursday. Hapon na. Ngayon lang ako nag-video. Nandito tayo at nagpa-deliver tayo ng materyales. Yung mga in-order ko kanina. At ito, gusto ko sanang umorder nito dahil kailangan din para sa forma. Yung 1/4 na marine plywood, walang available. No available today. So, next time. Ewan ko, baka pumunta na kami mamaya para makabili ng dagdag dahil naubos. Dito. Nandun si Amy. Ito dito sa sulok. Nilagay nila dyan sa sulok. Kaya lagyan natin sa loob, guys. Binili namin ng mahal to. May gulay. Rubber tree. Paano kasi hindi alam ng mga trabahante mo na yan ay mahalaga sa atin. Yung mga tanim na yan. At kaninang umaga, tinuruan ko sila na hindi bagsakan ng simento yung mga halaman kasi Ito? Ano ba ito? ano yan yung tawag nito? Philodendron din yan. Ayan sila oh. Oh. Oh my God, sino yan? Pinsa mali.
Sino daw? Ocho pa nakanta ng mga politiko. Ocho ba yun? Ewan, di ko alam. Parang 8 ba daw ang tono? Diretso kami ni Kamay ka. Ito yung ginawa ni London na built-in na yan ang entrance, ganyan flooring. At dito gagawin natin, ang gamit nito sa ilalim ay lagayan ng mga walis, dustpan, mga mop, yan, mga detergents. Yun. At andito si Dondon. Ayan si Dondon. Ay nako, lalabas naman kami. It's already 5:20 na yata. Lalabas kami kasi kanina. Kaninang tanghali, walang available na tie wire doon at saka plywood. Ang plywood, makabili ba tayo ngayon? Hindi ko alam. So, kumpletuhin natin yung materials, guys. Yun ang mission natin tonight. So, let's go! Guys, nandito na tayo sa Island City Mall. Doon tayo sa Fixed Right ngayon, time 38. Okay, let's go to Fixed Right. Yung hardware dyan sa loob ng mall. Kasi bibili natin yung tie wire. At saka yung iba pang mga kailangan. Fixed Right. Fixed Right is going straight then turn left. Yan, ganon. Ganon yan. Oh, nandito na naman tayo. At least dito sa loob, malamig. Masarap. Ayan. Ang daming bising namimili. Alam nyo, may duda ako na pinagkakabisihan ng pamimili na ito ay, alam nyo kasi ang month ngayon is May. And you know May, araw-araw kung dito sa Bohol, sa araw-araw, ay may piyesta. Pero hindi naman iisang lugar yung halimbawa dito sa Tagbilaran nung May 1st, nung May 4 doon sa Albor, then another day, another place na naman, another town, ganon. Basta the whole month, meron talagang magpiesta. Talaga. Ilan ang tie wire na yung binili namin kasi doon sa display. Dito kami namili, oh. Yan, yung binibili namin dati ay wala. Kaya nagpakuha kami. And then this one, ito yung balde na para sa buhos. Ay dagdagan namin. Baka kailanganin pa. Ayan, hindi ko alam ang price. Walang price dyan. No tag price. At tinitignan niya yung plywood. Kasi yung plyboard naman na kailangan namin ng 1/4 doon sa Limson kanina ay wala, not available, kaya naghahanap kami ng 1/4. 1/4 yun? O magkano yan? Ha? O, may presyo. Kami bumagsak kami sa tacos ay sa Hola tacos. Nandito ulit tayo sa Hola mag-take out para wala nang luto-luto pagdating sa bahay. Okay? At gusto nating magpahinga ng maaga. That is why. So, yung mga Hola Angels. Yan ang mga suki namin noon pa. Matagal na. How many videos ko na nandyan sila? Hindi ay. Siya pa rin. Yun ang talagang siya ang matagal na dito. Di ko lang kasi kinukuha mga name nila pero siya, kilalang kilala ko siya. Ito, 1 ton payload capacity. Hey, ingat ka.
Naku gusto mo iuwi na natin? Wow, kailan kaya? Wow, ganda. Navara. 1 ton. Wow. Tinitingnan mo. Ha? Ano yan? Let's go home, okay? Paalam na ako. Bye-bye. Bye-bye na, guys. Let's go home. Meron na tayong hola. Kakain tayong hola for dinner. And then, matulog tayong maaga para bukas ay malakas. At magtatrabaho na naman. Diyos ko, nanang ko. Sana naman matapos ang bahay natin. Diyos ko, maawa ka. Bili tayo ng pampalaki. Ay, oo, dito, mainom. Okay guys, magpaalam na ako. Let's go home. Bye-bye. See you on the next video, guys. God bless. Stay safe always. Love you guys. Ano nangyari dito? Huh? What is happening to you? What is happening to you? Huh? Uy. Ano nangyari? Mo nang ibatikan na mong kuan, 4 months, sinong tiban. Una. Oh, panginit, grabe. Super init. Ang init naman sobra. Ang init sobra. Good morning. Good morning. It's Saturday. And it's ano ngayon? It's May 7. Wow! May 7. May 7. Ang bilis! Ngayon guys, ang aga-aga nating lumabas, wala pang 7, 6 o'clock pa lang, nakalabas na kami. Bumili na ng maraming tinapay for our workers. And then, bibili rin ako ng fish for prito kasi gusto naming mag-breakfast ng piniritong. Gusto ko galonggong kung meron. Tingnan natin. Kahit anong isda na merong available. Tayo ngayon mamalengke sa talipapa ng Bohol. Nandito tayo guys. Before the Bridge of Dawis. Meron na kayang display? Yun ang question na malaki. Tingnan muna natin. Okay, let's go. BJVA Market. BJVA Market. Ang daming fruits, gulay, isda. Ayun, makintab na bangus. Gusto ko yun. Ay, walang galunggong. Di bale, kahit na ano. Makarel. Tagpilan eh. 250 kaning tulingan. 300. Bangus 220. Palihog ta ko no sa bangus. Ganda ng araw. Thank you Lord God. It's Saturday and it's a sweldo day para sa mga trabahante namin. Kaya nako, masinsina na naman ito. Ma-action na araw ng Sabado ay eto na. At ang sunlight ay nandyan na. Salamat Lord God at maganda ang weather today. Ang ganda, ma-energize na naman tayo sa trabaho. Let's go. Wow, si Tatay Tiban. Apalis, update. Namong tanan, lagi si nung Teban lang wa. Okay.
ko si Leo. Nilinis na niya. Unya, naunsa naman imong ipon? Sakit pa? After? Oh my God! Naiposisyon na ang aming oven. New oven. Ahaha! Ahaha! Wow! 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 I am so happy happy this Mother's Day gift. Oh wow. Wow. Grabe. Bakit may ganito, papi? Ah, yung nakasulat doon na nakadikit. Okay. May share ko yung mga unang maluluto dyan. Pohon-pohon. Okay? Hello, madlang people! Nandito na naman tayo. Lalabas na naman kami. Bibili na naman ng mga kailangan. Kaya lang, hindi ko na i-video kasi ganon at ganon pa rin ang eksena. Kaya magpaalam na ako, guys. Hapon na. Ano ngayon? Sabado nagpasweldo kami. Ayan, late na. Kaya bibili tayo ng makakain. Dahil bukas ay linggo. And then, sa Monday ay election day na. Yay! Guys, mag-ingat kayo sa pag-boboto ng inyong mga kandidato, ha? Okay? Thank you so much. Love you guys.